Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Amira Chancho sa ikaapat na baitang. Tatalakayin po natin ngayon ang tungkol sa ating pamahalaan at ang iba't ibang serbisyo nito sa lipunan. Ang Pilipinas ay isang demokratiko o malayang bansa na pinamumunuan at ginagabayan ng pabansang pamahalaan. Malaki ang papel na ginagampanan ng pamahalaan sa isang bansa sa pagpapanatili ng kaayusan, kaligtasan, kaunlaran, at kapayapaan dito. Ang mga tungkulin ng pamahalaan ay sumasaklaw sa mga mamamayan, kultura, kalikasan, at pakikipag-ugnayan ng bansa. Kaya naman, ang isang maayos at mahusay na pamahalaan ay nakapagdudulot ng maayos na pamumuhay sa mga mamamayan. Ano-ano nga ba ang iba't ibang serbisyo o paglilingkod ng pamahalaan? Malawak ang gampanin ng pamahalaan sa kaayusan ng isang bansa, kaya naman, ang mga pampublikong programa at serbisyo nito ay ipinatutupad sa pamamagitan ng iba't ibang kagawaran at dibisyon ng pamahalaan. Kabilang sa mga tungkulin nito ang iba't ibang serbisyo publiko tulad ng aspektong pangkalusugan, pang-edukasyon, pangkapayapaan, pang-ekonomiya, at pang-infrastruktura. Isa sa mahalagang tungkulin ng pamahalaan ang serbisyo at programang pangkalusugan sapagkat maraming isyu ang kinakaharap ng larangang ito. Ang pangunahing sangay ng pamahalaan na nagpapatupad ng programang pangkalusugan sa bansa ay ang Kagawaran ng Kalusugan o Department of Health. Ito rin ang nagbibigay daan sa mga naturang serbisyo sa pamamagitan ng pagbubuo at pagpapatibay ng mga batas pangkalusugan at pagsasaayos at pagpapabuti ng mga pribado o pampublikong institusyong pangkalusugan. Ang paghahatid ng mga serbisyong ito ay nagaganap sa iba't ibang antas ng pampublikong sektor tulad ng sentrong pangkalusugan, mga pampamahalaang ospital, at mga panalawigan ospital. Sa kasalukuyan ay may mahigit na 60 programang pangkalusugan ang ating pamahalaan at ilan sa mga ito ay ang NHIP o National Health Insurance Program. Sa tulong ng PhilHealth, maraming mamamayan ang libreng nakapagpagamot ng sakit tulad ng asma, dengue, katarak, at maging sa malalaking sakit tulad ng kanser. At dahil dito, marami din ang nabigyan ng libreng gamot. Mayroon ding programa para sa mga bata tulad ng libreng bakuna at newborn screening kung saan sinusuri ang kalagayang pangkalusugan ng isang sanggol. Sa kasalukuyan naman sa kinakaharap na pandemya at pakikipaglaban sa COVID ay bumuo ang DOH ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Ang ahensyang nakatalaga sa pamamahala ng lahat ng kahandaan at pagtugon sa COVID-19. Pinaghusay rin ng DOH ang kapasidad ng coronavirus laboratory testing, kahandaan ng mga ospital, mabilis na pagtugon, risk communication at pagpaparating ng mga impormasyon. Ang susunod na ibabahagi ko sa inyo ay ang paglilingkod ng pamahalaan sa aspektong pagpapaunlad ng edukasyon. Ang Kagawaran ng Edukasyon o Department of Education ay ang ahensya ng pamahalaan na siyang nangangalaga at namamahala sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Binubuo nito ang patakarang sinusunod sa mga paaralang pang-elementarya at sekundarya. Ang mga kolehiyo at universidad naman ay pinamamahalaan ng DepEd sa tulong ng Commission on Higher Education. Layunin ng DepEd na makapagbigay ng may kalidad na edukasyon para sa lahat at magtayo ng saligan para sa panghabang buhay na pagkatuto at serbisyo para sa kapakanan ng lahat. Ang programang K-12 ay ang pangunahing programang isinusulong ng Kagawaran ng Edukasyon sa kasalukuyan. Layunin itong madagdagan ng 2 taon ang basic education na siyang magsisilbing senior high school. Isa rin sa mahahalagang programa ng DepEd ay ang pagsasakatuparan ng edukasyon para sa lahat o education for all. Kinikilala ng programang ito ang karapatan ng bawat bata at matanda na magkaroon ng sapat na edukasyon. At dahil dito, nilikha ang programang Alternative Learning System o ALS. Programa nito ang Basic Literacy Program para sa mga non-literate at neo-literate at Continuing Education, Accreditation, and Equivalency Learning Program para sa mga out-of-school youths and adults.
tatalakay naman natin ngayon ang isa rin sa mga mahalagang tungkulin ng pamahalaan, ang programang pangkapayapaan. Tungkulin ito na panatilihin ang kapayapaan at seguridad ng mga mamamayan. Responsibilidad nito na ipagtanggol ang bansa mula sa anumang panganib, sa loob at labas man ng ating estado. Ang kagawaran sumasaklaw sa programang pangkapayapaan ng bansa ay ang kagawaran ng tanggulang pambansa at ang kagawaran ng gawaing panloob at pamahalaang lokal. Ang ahensyang may tungkulin panatilihin ang kaligtasan ng mga mamamayan ay ang kagawaran ng tanggulan o Department of National Defense. Ito rin ay may kakayahan na pangasiwaan ng Armed Forces of the Philippines, Office of Civil Defense, Tanggulang Pambansa ng Pilipinas, at tanggapan ng ugnayan ng mga veterano ng Pilipinas, kung saan tungkulin din itong pangalagaan ang kapakanan ng mga sundalo pati na rin ng mga veterano. Pinamamahalaan naman ng kagawaran ng gawaing panloob at pamahalaang lokal o Department of Interior and Local Government ang katahimikan sa loob ng ating bansa. Nakikipag-ugnayan ang ahensyang ito sa mga pamahalaang lokal at pinangangasiwaan ang Philippine National Police na siyang sumusugpo sa mga krimen at nagpapangatili ng kaayusan sa loob ng teritoryo ng ating bansa. Isa sa apat na pangunahing programa ng mga kagawaran ng DND at DILG upang matiyak ang kapayapaan sa bansa ay ang AFP Capability Upgrade and Modernization. Layunin ng programang ito na itaas ang kakayahan ng pambansang militar sa pamamagitan ng paglagay ng mas malaking pundo para sa gastusin ng mga sundalo, kabilang na ang mga armas na kanilang ginagamit sa pakikidigma. Iba pang tungkulin ng pamahalaan ay ang pagtataguyod ng ekonomiya. Ang magandang ekonomiya ng bansa ay nangangahulugan ng magandang pamumuhay ng mga mamamayan. Dito nagkaroon ang mga mamamayan ng pagkakataon na matamasa ang iba't ibang pampublikong serbisyo ng pambansang pamahalaan. Ang NEDA, o National Economic and Development Authority, ay ang pangunahing ahensya na naglalatag ng mga pambansang planong panlipunan at pang-ekonomiya sa pamamagitan ng pananaliksik at pagsusuri ng mga patakaran o pulisiya. Tumutulong ang ahensyang ito sa pagpaplano ng pamahalaan ukol sa pagpapaunlad ng bansa. At ito rin ang opisyal na tagalabas ng tala ng pambansang kita o ang pagtatalakay sa mga proyekto at infrastrukturang binabantayan ng Comprehensive and Integrated Infrastructure Program. Ang Philippine Development Plan 2017-2022 ang pangunahing programa ng NEDA. Ito ang naglalatag ng planong pang-ekonomiya ng bansa sa pamumuno ng kasalukuyang pamahalaan. Ay ang programang pang-infrastruktura ng pamahalaan. Malaki ang papel ng sistema ng transportasyon at komunikasyon sa pag-uugnay ng mga mamamayan ng isang bansa. Kaya naman, isang focus din ang pagpapatayo ng mga infrastruktura na makapagpapadali ng sistema ng transportasyon at komunikasyon ng bansa. Ang kagawaran ng Pagawaing Bayan at Lansangan o Department of Public Works and Highways katulong ang iba pang kagawaran tulad ng kagawaran ng transportasyon at komunikasyon ang siyang namamahala sa pagpapagawa at pagpapanatili ng mga infrastruktura ng ating bansa tulad ng mga gusali, mga tulay at mga pangunahing lansangan. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pagsasagawa ng tulay na magkukonekta mula Cordova hanggang Cebu. Panoorin po natin ang maikling video ng aerial survey ng Cebu-Cordova Main Expressway.